Yes, yes! Bago tayo magsimula, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ni Daddy-O, Pabwis, Toyo, Kulot, Pandays. Yan po mga super idol tuwing nalalapit ang undas dito sa Amerika nagkalat po ang mga peryahan sa Amerika. Sa susunod ko pong vlog ito po yung ipapakita ko. Lilibutin po natin yung mga magagandang peryahan sa Amerika at papakita ko po yung mga tinitinda nilang mga masasarap na pagkain at mga matitindi at magagandang palaro ng peryahan dito sa Amerika. Kaya huwag nyo nang kalimutan bago magsimula, subscribe na po. Yes! Daddy-O nagbabalik. What's up mga super idol? Ngayon po mga super idol panahon na naman ng undas, katatakutan at kababalaghan. Saktong sakto to mga super idol. Maglalakad po si Daddy-O at magtitingin ng mga nakakatakot na display, nakakatakot na bagay-bagay dito sa USA. Kaya wag na natin patagalin, samahan nyo si Daddy-O maganap ng nakakatakot. Tara, let's go transition. Ayan po mga super idol, dyan po madalas pumupunta po ang mga Amerikano para bumili ng mga nakakatakot na display, costume, spirit Halloween. Tara, let's pasukin. Handa na po ang Amerika sa Halloween party. Ang dami po namimili. Halloween Factory. Sa po ng bilihan dito talagang mag-i-enjoy po yung mga kabataan dahil sari-sari po yung mga nakakatakot na nakakaaliw na bagay dito sa Halloween spirit. "11 days until Halloween." Down the side. Think fast. You have to be faster than that. The size. Ito na po, baso. Pang display po, mabibili siya ng $279. Ito naman po pang Chainsaw Massacre. Ayan. Chainsaw Massacre. Daming mabibili po katulad ng costume para sa Trick or Treat, Ringmaster Jacket and Dark Ringmaster, pang costume sa Halloween. Meron din po silang Sesame Street cartoons. May mga sikat na cartoons, anime, Sakto, costume, Fortnite. Ayos. Meron din po silang mask and weapon. Mga iba't ibang nakakatakot na maskara. Wigs and hats, astig,
Mga pangsabit. Mga pangsabit po sa window, patio. Ito naman po si 11 leech. Mabibili po siya ng 199. Holloween Factory Production. Nood, meron po silang mga palabas. Yan po. Pwedeng may mga palabas nilang nakakatakot. Habang namimili kayo, pwede kayong manood ng mga digital Halloween spirit movie po nila. Ayos, oh. Astig. Asian Empires naman ang datingan po nito. The Mummy Returns. Remember this car. It'll be the last thing you'll ever see. Ayan po, mayroon pa siyang special effect. Ang halaga niya naman is $299. Sikat na si Chucky. Longing is the music of our sphere. Ito naman po, ang team naman niya is Harley Quinn. It starts at any time Baseball bat ni Harley Quinn. and ends in just a wink. Passing the light, baby. Ganyan po ang makikita nyo po sa lansangan dito sa Amerika. Pagandahan po ng nakakatakot na display. Wow! Ayos mga super idol, dito na po nagtatapos ang pagpasyal po natin sa mga bilihan na nakakatakot na costume. Yun po mga super idol, kung bago kayo sa channel ni Daddy Yo, subscribe na po. Abangan ang susunod na episode ni Daddy Yo Peryahan sa Amerika. Kaya abangan nyo po mga super idol, peryahan dito sa Amerika. Panoorin nyo po ang susunod na vlog ni Daddy Yo. Huwag nyo pong kalimutan, subscribe na. Bagwis, Toyo, Rebounderz, nagpapaalam Daddy Yo. Saludo! Bye bye, transition.